Ako po si Joby Casulya, asawa po ni Margie Cardanio na isang OFW. Nandito po ako ngayon sa Tabang Ora mismo. Lumulog po ako sa kanila dahil ang asawa ko po ay nakakaranas ng mga abuso sa pinuntahan niyang bansa na Morocco. At sana po matulungan po nila ako. Dahil po, delay po ang kanyang sahod doon at pinagtatrabaho po ng sobra-sobra, mahigit pa. Kaya sana po ay matulungan po ako ng Ako Bicol po, yung Tabang Ora mismo po. Makakausap natin si Joby Casulya, ang kinakasama ng Pinay domestic helper na si Margie Cardanio at hinaing niya. Nahihirapan na raw mag-alaga si Margie ng isang PWD na bata na araw-araw daw itong nananakit. Ngunit kanyang amo tila walang ginagawang solusyon para dito at ang kanyang passport ayaw ding ibigay sa ng kanyang amo. Maliban na lamang daw kung babayaran siya nito. Kamusta na po yung kalagayan ng misis mo ngayon? Ngayon sir, medyo okay na rin sir dahil na kinuha po na siya ng agency po sa Morocco, na yung 3MS. Nasa accommodation na po siya ngayon sir. Kaso nga lang sir, yung passport niya ayaw ibigay ng kanyang employer. January 21 po kasi siya umalis dito sa Pilipinas. Parang 3 bata yung pinapalagaan sa kanya. Hindi niya kaya. Tapos nagsumbong siya doon sa kanyang agency niya, ma'am, kunin niyo na ako rito dahil hindi ko po kaya alagaan yung 3 bata. Nga, makulit ba kasi may hagdanan daw po, sir, na napakataas, baka daw po kasi malaglang mga bata. Baka raw baligta rin na kung makasuhan pa siya. Kaya yun po na, nung una, na-rescue po siya. Ito pong pangalawa na, yung ngayon na, ganun pa rin, sir, yung naging sitwasyon niya. Nung una, medyo okay. Kaso nga lang, trabaho niya dapat doon, sir, lang siya, yung house cleaning lang naman. May iba naman sir yung taga-alaga ng bata, taga-linis at saka taga-luto. Pero ang nangyari sir, kaso yung kasama niya Pilipina din, andun din na nagtatrabaho sa amo na yon. Minsan iniiwan sa kanya yung bata, kaso nga lang sinasaktan siya. Yan, tinadyakan daw yung dibdib niya, yung muka. Tapos minsan, pag ginahabol na yung nananakit yung bata. Kasi may diferensya sir sa ulo yung bata. Yung bata, PWD siya. Opo. So, ibig sabihin, may 5 months na itong nagtatrabaho dun sa Morocco itong asawa mo? Opo, sir. May 5 months na. First time ba itong na mag-ibang bansa itong misis mo? Ay po, sir. Pangalawang beses na, sir. Sa unang beses, yun ng pagkakataon, kamusta yung naging relasyon niya dun sa amo? Naging okay naman? Opo, sir. Sa 2 taon niyang naman, sir, dun sa bansang Oman noon, okay naman, sir, yung niya. Kaso nga lang, siyempre, yung amo niya kasi hindi niya binigay yung sahod niya . So yun yung naging rason kung bakit hindi na siya bumalik dun sa Oman? Opo. Dun na sa Morocco? Kaya gusto niya, subukan niya rin yung Morocco. Opo. Bakit siya, sir, ano yung naging dahilan niya kung bakit gusto niya magtrabaho sa ibang bansa? Yung nga, sir, dahil sa hirap rin talaga ng buhay rito, sir, sa Pilipinas. Magtrabaho ka naman dito, sir, kukulangin yung kung halimbawa ako lang yung magtatrabaho, kulang rin talaga, sir. Pero ilan yung anak niyo, sir, na binubuhay ngayon? Isa lang naman, sir. Nag-aaral na ito, Opo, sir. Grade 4 na po siya ngayon. Grade 4. So, yung kinikita mo, sir, kung sa'yo lang, sa security, kulang na kulang sa pang-araw-araw niya. Kaya nag-decide itong asawa mo na mag-ibang bansa. Ano yung mga kadalasan na sumbong sa'yo nitong misis mo? Yun nga, sir, yung sinasaktan siya. Lalo na, sir, nung pumunta sila ng Dubai, nung nagbakasyon, sinama sila ng kanyang amo, dun mas matindi pa sir yung naranasan nila dahil overwork, tsaka walang gaano pahinga sa pagkain, halos hindi makakain. Para sinasabi niya, Lucky Me lang daw yung pinapakain sa amin dito. Kaya sabi ko, sige, maghanap tayo ng tulong para mapauwi ka na dito sa Pilipinas. So, kailan mo siya huling nakausap, sir? Ay, kagabi, sir. Nakausap ko pa po siya kagabi. Sinasaktan pa rin ito ng PWD anak ng amo niya? Ay, hindi na, sir, dahil na-rescue na po siya, sir, ng agency niya doon. Opo. So, ibig sabihin na ipadala na ito sa itong concern niya sa agency? Opo. Kasi, sir, tumawag po siya, sir, sa Polo Tsaka ko rin, sir, chinat ko po yung Polo doon sa WhatsApp ng Polo. Sabi ko, sir, pwede po ba kung humingi ng tulong sa inyo dahil po sinasaktan yung asawa ko Yung mismo naman po yun, sir, tinulungan naman ako, sir, ng Polo. Opo. Tapos yung pinaka-concern nyo ngayon, sir, is hindi binibigay ng itong inalisan niyang amo, itong passport ng asawa nyo dahil sa rason na kailangan daw magbayad itong yung agency po. Kasi once na pag OFW, sir, parang yung OFW, halimbawa domestic helper ka, nagbabayad yung mga employer, sir, sa agency ng pera. Dapat, sir, ang gusto ng amo,
makabalik yung perang binayad nila doon sa agency. Ano yung sabi daw nung na-report mo ito sa agency? Ano yung sabi ng agency ng misis mo? Yun sir, sabi nga gagawin nila ng paraan. Kaso nga sir, ang ginawa nila, sabi nila yung asawa ko, kung gusto rin umuwi ng asawa ko, yung asawa ko mag-provide ng sarili niyang pamasahe. Sabi ko, ba't sila nagpaalis sa'yo? Ba't ikaw ng pamasahe mo? Magsasarili. Saan tayo kukuha niyan? May 40K yung inihingi sir ng ano? Yung pamasahe pauwi. O, sa plane ticket So, lang. ibig sabihin, wala nang tulong na ibibigay itong agency niya? Itong misis mo? Wala sir, walang tulong sir na ibibigay. Ano po yung pinakagusto mong mangyari ngayon? Ang gusto ko lang sir, mapawi na lang sir yung asawa ko dahil, minsan nagbibideo call kami sir, tulala May mga araw or times na nakakausap mo sir itong asawa mo at binabanggit niya or kinukwento itong nararanasan niya sa ibang bansa. Ano yung nararamdaman mo sir na malayo pa kayo, hindi mo ma-rescue itong asawa mo? Opo sir, kasi siyempre masakit din sa akin sir yung nangyayari na gano'n. Ilalo na sir hindi naman siya sir hinatid kasi ng kanyang amo sir doon sa agency mismo Inano niya, iniwan lang siya doon sir sa kalagitnaan ng kalsada. May stoplight daw doon. Doon lang daw mismo siya linapag ng driver ng ano. Natin ngayon na imbitahan ng agency ni Margie ang Premium Quality Work Solution Corporation, ngunit tumanggi na silang magbigay ng anumang pahayag maliban sa inahanda na raw nila ang pag-uwi ni Margie. Upang masiguro at ora mismong pag-aksyon sa reklamo ni Margie, makakausap natin si Ma'am Genevieve Diaz Agualio, ang officer in charge ng Regional Director ng Overseas Workers Welfare Administration Region 5. Magandang hapon, Ma'am Genevieve. Magandang hapon din po, Sir Nomer. Magandang hapon sa lahat po ng nakikinig. Opo, nandito po yung mister ni Margie na nakakaranas po ng pang-aabuso doon sa bansang Morocco. Ano po ang maaring solusyon sa problema ni Margie sa Morocco? Sir, latest update with the agency kahapon kasi agaran din namin silang tinawagan to verify the current situation or condition ni worker. And luckily, dahil nga nakapunta na din naman siya sa shelter nung foreign recruitment agency, so ang pwede na lang natin gawin ngayon, and initially naging commitment ng agency, ay yung ma-retrieve na yung passport ni worker from the employer para mabigyan siya ng ticket pabalik na ng Pilipinas. Opo. And as of kanina, nakausap po ulit si agency kasi wala palang pasok ngayon doon sa Morocco. Opo. And, but later in the evening, sa ating gabi na, malamang doon sa kanila mga tanghali siguro or umaga. So sabi nila, they will try to verify with the employer kung yung willingness. Kasi ang isang option kasi ng agency, pag hindi talaga ibibigay ng employer yung passport, saka nila inalapit sa police. Kasi yun naman talaga ang protocol. But for the time being, ang gusto nila, idaan muna siya sa kortesiya, magandang usapan, para ma-release yung passport at para magawa nila or may book na ng ticket si worker pabalik po sa Pilipinas. Sa update natin, ma'am, kailan po kaya maaaring makauwi itong si Margie? May pre-book ticket na actually ito si worker. May pre-book ticket na according sa agency. Hindi lang nila pa talaga ma-finalize kasi nga waiting sila ng passport. Kasi baka pag daw nila, tapos maalanganin sa issuance or pag-retrieve ng passport, so hindi din maigugo yung ticket. So hopefully daw, kung ma-retrieve mamaya, makabukas may ticket na siya. Sir, anong masabi niyo, sir, mula sa OWA Bicol na sigurado na makakauwi itong misis mo? Yeah, masabi ko lang po ma'am ay maraming salamat. Tulungan niyo po kami sa problema namin na to. Opo. Sige, ma'am, ano yung pong masasabi natin or mensahe sa ating mga OFW or mga kababayan nating mga Pilipino na gustong mangibang bansa? Sa mga kababayan natin, kasi hindi maiwasan talaga na mag-aim or mag-aspire tayo na lumabas para mas mabigyan ng maginhawang buhay ang pamilya. Unang-una dapat ready ka talaga, physically, emotionally, mentally, and of course, dapat alam mo kung saan ka lalapit just in case may problema, kagaya yung nangyari kay Margie. Siguro, Ma'am Genevieve, kunin ko na rin yung pagkakataon. Ano po yung mensahe natin doon sa mga agency na hindi nila nababantayan ng maayos itong mga kababayan nating OFW? Isa yan sa mga, trabaho namin ni DMW, ang bantayan talaga ang mga agency para mas mapangalagaan ang kaligtasan ng ating mga kababayan. So, isa ngayon sa effort ni OWA, magkakanda kami ng another capability building training for
or mga representative ng bawat agency dito, particularly sa Bicol Region, Tama po. para ma-remind sila ng mga obligations nila as Opo. deploying agent para mas mabigyan ng proteksyon at may tamang monitoring po sa lahat ng mga Pilipino na lumalabas po sa ating bansa. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Genevieve, ang OIC ng OWA Bicol. Sir Jovi, anong masabi natin na galing mismo sa OWA na talagang sigurado na in case na ma-retrieve na itong passport at hindi man ma-retrieve ay gagawa ng paraan itong OWA para makauwi ng Pilipinas itong asawa mo? Kung meron kang mensahe sa asawa mo, ano yun, sir? Masabi ko lang sa'yo na sa asawa ko na maraming salamat sa OWA dahil hindi dahil sa OWA ay hindi ka makakauwi na dito sa Pilipinas. Maraming salamat din po sa OWA.